Habibi. Hala, may black eye pa siya. Good morning, Habibi. Good morning ulit. It's 9 o'clock. Pagbukas ko ng bintana, ito yung nakita ko. Yung neighbor namin. Ganito pala nilang ginagawa, yung bubong. Oh, diba? Inaakyat nila yung mga shingles. Meron silang para silang merong conveyor. Ganun pala yun. See? Naakyat nila isa-isa yung box of shingles. Yung isa namang worker, ito. Yung isa doon, tinatanggal na niya yung mga shingles. Ang lamig-lamig sa labas. Ito yung siguro yung trabahong mahirap pag winter. Di bali sana pag summer okay lang, pero pag winter is see, look at yan yung mga para silang may conveyor. Sobrang lamig sa labas. Mag-work ka ng how many hours? 8 hours na nasa labas ka, diba? It's kind of challenging, mahirap para sa mga workers. Pero this is how they do it here. Summer or winter man. Ito, nakapag-brew na ako ng coffee. Naku, magre-record na ang aking chan. Baka marinig sa video. Ayan, meron na tayong black coffee. Good morning, Habibi. Morning. Sabah khair. Sabar ko. Sabar Noor. Sabar mo. Past 11 a.m. Sobrang lamig. Ito yung aking walking routine again with my Habibi. So happy Tuesday. So I need to walk every day at least minimum of 30 minutes. Much as possible is 90 minutes. If I can do it. If I have enough time. And of course, dahil nakapush ko yun ng aking Habibi. Kasama ko siya naglalakad pupunta kami sa Costco or buy something. So parang reason na rin namin na magpunta sa isang store para hindi boring ang maglakad. Sometimes it gets boring too yung paglalakad. So kailangan lagi kang may reason. So my reason is bili ng something. So yeah, see you there. Bye! It's so lamig!
Costco. Kumuha lang kami ng ilang mga gamit. And then pauwi na rin kami kasi nag-walking lang kami. Eh may work ako ng 1:30. So, hindi kami pwede magtagal. Naghahabol lagi ako ng oras every day. So, ayan, dito na kami. Okay, see you again. Bye. It's cold. Papasok ako sa work. Pero ito, lagari ang lola. May mga kasamahan ako. Kasi nag-vlog ako eh. Ay, nag-vlog ka? Oo. May YouTube channel ako. Pero ano lang, maliit lang siya. Malamig kayo. Sobrang lamig. Sobrang windy. As in, sobrang windy. Hindi ako usually naglalagay ng tok. But then, naligo ako after my exercise. So, ito. Ito yung buhay sa Canada. My Canada life. So, after ng grocery, shopping, and walking, is work naman. So, I hope na-entertain ko kayo at na-showcase ko yung buhay dito sa Canada. So, there you go. Probably like 10 to 12 minutes. Nandun na ako sa work. Okay, see you again. Bye! Ito ako, everyday, this is my life. Lagi nagmamadali. So, this is downtown area. Inside na. Sorry, hindi ko makaipapakita sa loob. Baka gawalan ako ng manager. Wait. Hindi naman siguro kung ako lang naman ang nakikita nila, right? So, hi again. Sobra din laki wall dyan. Ha? Sobra lang din laki wall. There dyan. Malaking dyan. Hello!